Christmas. Flynn, ito ta Dr. Flynn ha. Kadiyot raman ta sa Dr. Flynn. Uli rata dayon Flynn not ha. Uli rata dayon ha. Oh, uli rata dayon. Ha. Flynn, hadlok ka Flynn. Hadlok ka. Flynn, hadlok ka Flynn. Hadlok ikaw. Ayun na lang. Wala, may mutang ang airbrain eh. Sige siya, meow, meow, meow. No, Flynn, saan man? Ano naman ka? Dara. Dara, lusot rin. Saan man? Ano meow man? Dira, ayaw hadlok. Okay, hadlok ha. Ito, hadlok. Magkuhan ka man ta. Ayaw gawas ha. Ayaw gawas kay kuhan ni siya. Alien World. Alien World ni Jacqueline. Ayaw gawas. Di, araw ka. Ha? Hadlok ka? Ayaw gawas. Di lang ka ha. May buong siya ba kung anong bago na iyang palibot. No, may buong ka Flynn, no? Anong bago yung palibot, no? Magkaon raman taog kuan. Kaon raman tato, tulami ba? No? Yo guys, what's up? Jerome again. Welcome to another vlog. Natakaroon na rin sa first nga physical store sa Banana Pancake Trail. So sikat ni sila sa ilahang branch sa Subo Mercado. Kung familiar mo, kita mo siguro panano nakakaon na sa ilahang pad thai. So muna yung famous dish nila sa diri sa Banana Pancake Trail. Kaning Banana Pancake Trail, sa katong mga permero wala pa makaibaw kung sa ilahang mga food diri. Dili rin siya, wala na sila mamaligya o kanang mga saging nga banana. So ang ilahang mga specialty diri kay ilang mga specialty diri kay Southeast Asian street food. Mutana ko ba? Ang gi-offer nga Southeast Asian street food diri kay Thailand, Vietnam, Malaysia, napailain nga kuan Myanmar, Cambodia. So gi-offer po ni dito sa Subo Mercado. Sa Subo Mercado is Thailand Thailand ra nga di nga kanang char kway chow o pad thai. So homes, nakadungog mo no. So kung ganahan mo sa wide selection sa street food sa Southeast Asian countries, bisitahin ilang physical store diri at bang sa Golden Peak na diri sa Scario. So kung ganahan lang mo ganang makatilaw lain pang set of menus nila, so bisitahin ilang physical store. So akong personal favorite diri sa Banana Pancake Trail no kay kaning ilahang pad thai. So naslay tulo ka klase sa pad thai, na shrimp pad thai, chicken pad thai ug katong mga vegetarian nasa sila tofu pad thai. Tatak best of Cebu. Ba-ba-da
So, muna akong gingon yung akong personal favorite nila, ang pad thai. Special pad thai. Muna yung itong pad thai shrimp. Lama yung pad thai lang. Gano'n na ka na? Daog. Munang satay. Chinese mo sa totoong gikaon sa Singapore, di ba? Gusto mo ilagyan nyo? Lamig yung bread. Shrimp po. Ako may bawaan sa Giyabiri sa banana pancake kayo ng mga travelers la sa una. Kaya mag-travel ka, ano yung unahon man yun kaya mo lang food. Decide ko sila na mo kuan, i-incorporate na nila ng mga naibawaan sa ilang mga travel. So muna na himo ang banana pancake trail. Mushroom ano yun? Mushroom. Karon ba ko kabantay? Ilang gamit nga kuan kay plato kay kuan sartin? Sa tawag ni? Ingani man mo ang baso sa probinsya. Murag kani ba? Guys, comment down below kung kibaw mo unsa ni nga tawag sa kuan. Mura siya metal nga nipis gani, mura metal or aluminum gani. Ibaw kong homes, ang akong paborito nga color na yellow. So, yellow. So, homes mo na itong vlog today. So, duhan lang katlaw noon niya. Pasko na. Merry Christmas na yun. Salamat sa inyo mga padayon na support ng karong kaibigan. So, salamat din kayo. So, huwag niyo kalimutan like, comment, and subscribe. Salamat og amping mong tanan. Kita-kita ta karong Domingo alas 6 media sa hapon. It's your homie again yan. Peace out. Merry Christmas.